Ang susunod na programa ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ay kailangan. May mga eksenang hindi bagay sa mga bata. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ay kailangan. May mga eksenang hindi bagay sa mga bata. Ang susunod na programa ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ay kailangan. May mga eksenang maaaring hindi bagay sa mga bata. The following program is rated SPG. It contains scenes which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex,